dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu, at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu.
check po. May Sound pabing Diyos po kaya kayo. May pabing Diyos po kaya kayo nga na spirit-filled moment to everyone. Ini po is Sister Weng Sibal at makayantabi kayo pamurin king DWBL 91.9 Bright FM in radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamang 15th episode ng kakatamang programa ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal Pampanga in syempre Metanoia, Metinuya. Bayong puso, bayong espiritu. Abayin nyo kami po kimeto nga oras sa kwentuhan patungkol karing niyaya aliwang pigagap at kayahusan daring kapatid tamong charismatic. Sana po may kasumba na kayo na 15th episode na po ni shoutout po karing kakatamong leaders, lalong-lalo na po king kakatamong spiritual director, Reverend Father John Paul Cabrera, yung kakatamong coordinator, yung kanakong asawa, Brother Noel Sibal, at Brother Romel Lorenzo, yung kakatamong assistant coordinator. Nakasalukuyan po at Chulas Cebueni. At mag-attend lang first charismatic leaders conference na ating lang representatives from different countries. And kasalukuyan na pong mag-worship king Cebu, at masaya ditang video sa Pepadalada at ang kasaya at akit mo from different charismatic communities all over the country and outside the Philippines may kapag-represent la. So, hello po kaya kayungan at karinga ka ng makiramdam charismatic. Ang paratang mo naman charismatic na regular tamang makiramdam viewers and listeners kaya kakatamo read program may po oras po kaya kayo. At syempre, excited tamo kasi first time tamo na puro kami online. So, ala kami king studio. Inka na akong co-host at Julia Canada. At inka na din kaya katamong guest at Chula Milan, Italy. Ay, ako na mo yung melakwan kayo nina. So, siguro, usag kaya pa mo yung ka na akong partner, Sister Angelica. Hello! Maya po oras po, Sister Weng, at maya po oras po ka rin hanggang talapakiramdam tamo kayong Metanoia, Metinuya, kayong Bright FM. At syempre, maya po oras po kayong kaya katamong Spiritual Director, Reverend Father John Paul Cabrera at kang Brother Noel at Brother Romel na atyo po ni kayong Cebu na nakipag-kamanlalakbay ka rin, kaya beta mo po kamanlalakbay ka rin miyayaliwang dioceses kayong Pilipinas at makanyan man, maya po oras po kaya katamong guest couple for tonight, si Sister Techi and Brother Marlon Sangan from Milan, Italy. Excited tamo po kayong kwento da kaya katamo po at abangan nyo po na po. Ay, wow. So, siguradong kalupad daretang maging bisita tamo yung last month, ne? Yes, nung makananuya mo naman maging masyadong makulay ang kanilang journey, ne? Kailang Paris naman din, ne? So, yes, yung kasantingan naman po, din kaya katamong kapatid na charismatic, uno ka rin laman munta. Ela tuto ko nang, ne? At apin yan yung kakatamong pisabyan po ta. So siguro dyan, pakilala ta nala pa mo rin kakatamong guest, ne? Ay, for sure po. It's my pleasure. Pasibaya po ngayon yung kaurasan na ini. Bless na bless tamo po. Uling din ng tamo pong opportunity makipagkwentuhan kay kareng charismatic couple kaya beta mo na 14 years na po na yung Catholic Charismatic Renewal Movement from the Servants of the Holy Spirit Catholic Charismatic Community at ngayon pong kasalukuyan member la po ng Friends of the Bar International Catholic Charismatic Intercessory Ministry. Kaya with the love of the Lord, let's all welcome Brother Mar and Sister Techi Lansangan from Milan, Italy. Maya po oras po kaya kayo, Sister Techi, Brother Mar. Hello po! Maya po, mapagpalang oras po, balang metong kinakatamo. Salamat po kay nga panyaya, metong karangalan. Excited kami po makapagkwentuhan. Brother Mar, padatang maninaya kayang medyo melitam bagya, wali mika technical kahit tamo na issue tamo, uling baloy naman po kaya Pilipinas, kakayari na pa mo
maninaya kami paping announcement nung mag-resume na in klase bukas. So, may bagyo ang tamong bagya at medyo may albugan. Kaya pasensya na po, medyo may late tamo. Wali may ka technical difficulty tamong kingkek tamong stasyon na po. Brother Mar, dito pong maninaya kaya kayo. Maninaya lang greeting you. Ay, payaldo po kay Kayman. At metong pong karangalan ng imbita kami Amen. kapulungan ini. Salamat po kang Sister Angelica. Siya pong niyatasan ilagyon nga po yung akong diranan. Salamat po kayo kayo. Salamat. Oo, pata abriyo pong greet din kay kayong community. Sigurado albenda ko po. Hello po, servants of the Holy Spirit and the bar, charismatic community. Nandito po kami ngayon sa istasyon ng DWBL 91.1. Right. Yan. Ako, Pagtsagan nyo sigurado po po, kami panuwan kung kayo mananonood na. sigurado po, dakalman na bang kaya kayo, ne? King kaya kayong kwento, ne? Pero bitinan tala pa mo, Jel, ne? Baka nita, ayabi tala rin kaya katamong di kaya ganang makiramdam, din kaya katamong listeners and viewers, para po ka rin bisang makyabe king kaya katamong kwentuhan, ka rin bisang magpag-greet o na ano man yung apayabot, mag-text kayo mo po, kaya mag-chat kayo po, ne? Karing kaya katamong text line numbers at intamo mo naman pong different pages, ne? Like halimbawa, bisa kayong mag-text for Globe 0915-954-1303, King Smart naman 0918-351-8282. Karing Makasan naman 0942-357-4268. At syempre, nung bisa na kayo man po, ratang mag-YouTube, malyari kayo muna man pong manalbeking online live streaming. Tamo kaniting kaoras na ini, karing kakatamong accounts, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 91.9 FM. Dati naman bisang mag-Facebook na balo ko ikatamo kan mag-Facebook tamo ne Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official@ASF Radio. At syempre pakibanggit yun na lamang naman po rin kaya kayong parokyang kinabibilangan niya ang po rin kaya katamong charismatic group name ba kanita po at hinantalang Maya Paoras. Makanyan mo naman po rin kaya katamong servant leaders at saka rin kaya katamong kura paroko, karing kaya kayong parokya. Deta naman pong bisang mag-Twitter naman, DWBL 91.9 Bright FM, username at radio_ASF. At deta naman mag-Instagram, DWBL 91.9 Bright FM, with username at ASF Radios. So, magkabi kayo po king kakatamong kwentuhan ne baka nita masaya yung kakatamong talakayan ne yung kakatamong kwentuhan. Pero syempre brothers and sisters, yung kakatamong programa ngayon baka nita mas makaayon niya king kaburyanan ng kakatamong Ginoo. So umpisan tayo po king kakatamong metong pangadi ne at we will be requesting Sister Angelica to lead us in prayer. Bangon po kinag-yungid pa, tinanok akong Diyos Espiritu Santo. Amen. Lord, this day is a wonderful day because you have come to bless us. Lift us up, O God, from where we are to where you want us to go. Padala mo rin kay kang banal na Espiritu bang kanitang yaning kaurasan nung na naman po yung mensahe mo parang makiramdam. Miras pong mong lunos at mong kalayaan. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Salamat, Sister Angelica, king katawang masanting pangadi. At ngayon po, brothers and sisters, medyo bitinan da kayong bagyan. I-ready po rin kaya kayong din kaya katamong connection. Pabre na milo ko yung connection, uling magbalik tamo. After the ring, dito ko mong pinandit at magbalik ka po yung kaya katamong programang Metanoia, Metinuya.
Meto nga sundalo, naging pari at ngani, tangalantaman timong meto nga santo. Iyapi ng San Ignacio ng Loyola, balang kapusan ng bulan ng Hulyo, July 31, pagmasusyanin ng Banal na Kapulungan Katoliko ng Fiestan. San Ignacio, yan man yung fundador na rin ako sa tamang Jesuita, Koretang Paret Brothers sa makabilang in Society of Jesus. May kilala yan man kayong spiritual exercises. Patutunan mong makasap ang pagiging ng panigunang at pamagpag-ugnayan ng Diyos. Yung panalangin tala rin ng unang yung karelang pamigyebiye, banakit din kamulyan ng Diyos, para karela, at ang timurin din ng sundalos, ayaw sa tamang yan yung panaunan ng mga frontliners, banasundod din ka ng kasuhan, para king kaligayan ng Diyos, ipaminatanawan sana sa San Ignacio de Loyola. Yung radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Tribe FM, kaya tabi-taya naman yung pamagmasusi, yung piyesta ng San Ignacio ng Loyola. At iba't po kaya yung parokya ng San Ignacio ng Loyola, yung Manibaw, yung Balin ng Porac. Ugayan na kayo ng metong masayang piyesta ng San Ignacio. Ini po Reverend Father Juan Danilo L. Dizon, pura parokya ng parokya ng San Ignacio ng Loyola, Manibaw, Porac. Where there seems to be no way, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make
balik yan po yung kakatamong programang Metanoia, Metinuya. At syempre, excited tamo po na rin kakatamong guest. At bali yun naman po, habang tamo din na rin kakatamong guest, may nibatla pa mo king Milan, Italy. Ne? So, siguro mas masanting gel nan talapa mo nung magpaboran talang magpakilala rin kaya katamong guest na ika na pening mangutang gel. Sige po, syempre, ako po excited ko nga balo kasi kaya pa po masyadong may pagkwentuhan mas personal Brother Mar, ang po Sister Techi. Pero lagi ko na po nga kakit very active na po keng karelang community at atin na naman po nga contribution keng karelang parokya nung no karin na po keng Milan, Italy. Siguro po marapat na ikotang tamo keng karakan pong bagay dapat problemahan at dapat gawan darang ni asawa. Makanano kayo pong miras keng Catholic Charismatic Renewal Movement at makanano kayo pong may kilaala. Excited kami pong abalo. Sige po, Sister Techi, Brother Mark. Sila. Ngaya pa, Ladies first. ngaya pa oras po na ako po, kaming papakiya ako. Actually po, ako po minuna kay charismatic, kini kay po kilala kay Milan. So, since 2007, uling pong kay matayan niya po tang kaputol ko. So, dinalo na kami din charismatic community na ako po si Simbako mo po, alay pa po ini, ang pupwitang kaputol ko. Ko po, aubos aisip na rin charismatic, makanya lang mga di. So, hala po minunang sinaklolo kay kami yung pangadi, nirep ang charismatic community na renta. At gawa ko po yung kanakong sarili na pantunang ko lang, mag-attend ko. Kanita na po minibat hanggang nangin. At brother husband po, dinatang niya po kay 2008, so po maka-involve na ako ng charismatic. Pero po aliwa yung brother husband kanita. Iya po charismatic, alaya pong community, laman po makainsisimba. Pero iya ko po, balang kaya pipigilan akong mag-attend. Pero inakwa pigil. So, ulim po yung cell group, ang po yung Bible sharing, bengi po. Sabihan ko po, naglaram ko po, mag-babysitter po. Pero makipag-Bible sharing ko po. Kasi aliway ligayang binyena ng charismatic. At banda-banda po ka rin, sabihan ko po kayo, makapagutang kayo, nung makanano kayo po, kakayahabe, i-brother husband. So, i-brother husband naman po yun, yung magkwento para kitang kayo. Bayo po yung brother husband na Sister Techi. Wala yung po sabihan, maging charismatic kayo, ken na pong Milan. Opo. Okay. Sige. So, pakiramdaman tayo po ngayon kwento ng Brother Mar, ne? Baka nanuya kayang may patuki kanini, ne? Itang, makananya kayang tino ko ng maglarami Sister Techi, baka kanita, patuki ni Brother Mar. Sige po, brother. Ay paya ba po, may Pedro po kayo nga sa blamakiramdam mo, Manalbe. Actually po talaga pong ngayon ako man po religyoso kay huling, pero merago po din ka na akong pengari mapamuntala kayong pisamban o taliwala mo ping relihiyon. Tabang relihiyon da Sagrado Pamilya nung balo nung damdaman niya po ita. Po, merago kami po Sagrada Pamilya. Pero may binyag ko, Katoliko. Dingaliwa akong kapatid, may binyag lang, Sagrada Pamilya. Huli na po nitang pengari kong babae, huling talaga pong itang karelang pamilya. Ito nga po ko, kung pengari ng mako, talaga pong Sagrada lang, panibat yung iba. And then pong 2008, miras ko kayo pauling ning penitisyon na ako ng kanakong loving wife. Bestat man ko sabi sa Montakete, wala yung ulingin
kaluguran ko na yung maling asawa ko, pigbigyan ko na yung kitang kayang kaburian o kahilingan. Kelly po niyang niras kay Kelly, Estungaldo Domingo, kahit po sisimbaya, o sa'yo makitong-itong akong sisimba, ang ganyang itong ako kitang community charismatic pupuntalana, kaya kayong isang banaling Carmen ara, karing tagagawa ng prayer meeting da. Yatad kaya, makanyan mo, yatad kaya, minsan makiramdam po kitang kahit prayer meeting da. Pero, alam mo kay Lupo, wari akin kaya, uri kaya mong pagbigyan lang po, hindi ka kasiyaning kalawang asawa, kanita, naman isipan tang pupunta ako rin na alala ko mang buringgawan makaramdam mo. Kung palatang ko kay wari, taos kayo Lupo kung tama mo ta rin. Pero actually, ali naman. Baga kayong tuki-tuki po mo kayong kaya na. Gulos na. Pero naman may gulotang kahit sa community kita, huling kaya ka lang ka rin community po, takay rin ang mong atso kayong kilog dahil membro, natin lang kami kaintindi So, may kahit na may dissolve ang community kita, may lipat kayo ng limang community. Palapit mo kitang tuklangan ni King Kelly, King Milan. Kahit tutungin lang ako naman ka rin, o kung bigyan ko naman, mungwari, atad ke, punta ka, sunduang ke, o naging pakilala ko rin ang kaya bera ka rin. Hindi, regular rin pa magpunta ako rin. Kaya, siyempre, habang makiramdam ka, takot ka naramdaman tungkol kayong salita ni nga pong gano'n. So, may hilig na ako muting bigdalo-dalo, punta-punta kayong prayer meeting. So may house kayo po na, may higot kayo na. Jel, di ba karetang karingkya katamong kayabe king charismatic Kenny Pilipinas? Marakal mo naman na ba kanya karingkya katamong leaders itang kanya minuna. Yung balo ko, yung daramdaman ko, yung Doc Eric ka, sasabihan na kanita. Nino naman din karismo retarena, potang piyatadatad ni Imanan O bandang tawali, yan na po yung Megan Ming advisor at condolences pala kang Brother Eric. Kaya matenla po few months ago kitang kapatad na ni Mete naman yata nabengi itang kapatad na so condolences po niya. Pero Doc Eric, makanyan mo naman, kalupanan ng sasabihan ko kanita, aos na kaning charismatic, charismulit na Jel. Oo. Naku, masanting nga naman po konti, Doc Eric, condolences po kayo. I-brother Mar po kasi yan po, Sister Techi, pota pong magtok ko king karelang community at nung kaya active. Talagang metong na po karel mo muna, dealing at you, very responsible I-brother Mar, kalalaki na pong tao, metong niya po kareng mali muna king programa ng karelang community. Sabi ko, bala mo, wala rin niya asawa nga rin niya ako. O kaya aktibo ra. Samantalang istorya po brother Mar nandun then communities, dakala challenges. Ala pong perfectong community na. Pero akit sila po, Sister Weng, na man itang daralano na ng community at shuwa at shula at hila po akit magreklamo. Basta yes lang yes. Ayun kung dirantala po rin Sister Techi, hanang Sister Techi, ay yes na. Hanggang ko pa sabi kang Brother Mar, yes na, pinita, po makanya Pangaras kang Lord, alala po ngali. Kaya alam niyo naman po, bless na bless lang yan. Siguro po masanting ikotang po. Otot kalambatsyon na po keng community at nag-decision kayo pong magpatuloy keng kabilada po rin challenges sa hinarap yo as a family keng community iyayaliwa po otot hanggang yeni at syo kayo pa rin po.
Kenny po maging matataging kaya kaming pamiyabe. Hindi po mabing saksi nga pang ginunong makanano po indela ng naningneto nga OFW na malaw kay pamilya nga. Kay Israel, binuna campaign to niya. Ang linaban ko, pilambulang ka rin, nagtako ng kaliwan lugar at nipatpad ko po mila. Kitang malbat na panahon na ita, naging unfaithful ya po ingabe ko. Tapos de nga na naman yung selebrasyon, ala ako. Tapos de nga mo, magkasakit ko. Kaya ako linaapit. Kinawal king mayap king biyak. Kasi, ala na ako mang aliwang puntalan. Iya mo ing makapam niya, king pamangailangan ko. Iya mo ing kumahawol, king oras ala kong kawal kay asawa ko, ala kong kawal kay anak ko. Ing material na bagay, eke kay pilanman linawe. Kaya mo, o itong maraguling problema, kaya mo, at kung bakit may natili ko, dimdam ke kimbiye ko, na itang bagay, na enag yun ang isip ko, na enag yung sabihan ng asbok ko, pero dimdam na ng Ginoo, binginan. Kaya marita ka panahon, ala akong inahawad kayo. Nung kayabe ako lang, sinabi ko, may kasal kami, na maning malyari. Kaya ngarap ng Ginoo, ngalap ng Blessed Sacrament. Nungura na ako nini, lokwa na ako nini, lakwa na ako nini, matay ako yan amo. Titenggew ako. At pinilit ko hanggang malawot ko na yung tao, sabi na, pinistong nikawa nila, maging diferensya tangkulan itang metong. Eh, simpento dito. Yung Diyos, simpentong ko. At tanda ng yan, karas ko po Italy. Niras ko 2002. 2008 din tangla. 2010 din at hinanay. At din kapatid ko. Sabi ko, Lord, miras lakin ni. Kutok lang. Namburi mo ka ako. Hindi ako, kutok lang. Ano ala kayo po ka choking kene? Mga kayo po kimeto ang compound na ning lugar na ning milhat. Siping ko pong balere nga na ako. Friend kapatid ko, ringali ko, deg pangunahan. Ako, manuyang. Nanay ko, chokeni. Na naman ito, beke. Makanalo ka kayo maglingkod king Ginoo. Ang imposible. At ang ganang yan, anak ko kasaya. Sabi ko, masayang maglingkod ka. Na naman yung problema, may pandemic, alang obra, alang pera, may sakit. Kaya kumilakad, may lumpo ko pong 7 bulan. Pero masaya ako. Sabi ko, Lord, ini-suffering sa inyo, ibeke kitang poor souls in purgatory. At then pong speaker me, kareng community, Sister Angelica, no? Angel ang tawag ko dyan Tapos si Brother Francis, may nga kuya, na milagpos lagi, tangal buga rito. Magsilbi, bakit agawa rito? Agawa. So ang gana po ngayon, at manwala ko po na istitang house ng Sister Angelica na power couple, ito po yung house na kaya kami ngayon power couple, loving couple, na maging effective. At yako po, ating ko pong obrang yaning sa sab, is nung pong ko magsilbi, iyang magsab ka na kung mga di. Wow. Is nung pong magsilbi, ala kayo pong kawalan, kasi, hoy, kanan makoko, huwag yun mo. Sige. Bakit nga po, na, ko po ikit kay nga sa ako. Yung totoo na po niyan, makanini kami mo po talagang may kalugod na, at timpa mo pong apatabanwa na yamig balik yaking Ginoo. At aya ko po kasasaya ko, sabi ko, mas mumunaya, mas mapaliyang magserbisyo kinapong Ginoo kaysa kanako. Simba kaming Domingo, Uwebis, makayayos na yung malana. Tapos po, po ito, mag-serve kayo po kayong Pisamban, lay minister, yako po kayong pong worship committee. Head na ako po, sabi ko, indaloy ng Ginoo. Sabi niya, may kaya ka. Sabi pin, make him number 1 and you will be number 1.
the rest of your life. King nga po yun. Ikaw mo po, may pakabar. Salamat. Amen. Yan po, Sister Jill, nanding pakiramdaman ko lang, at ang minunang kwento. Kasakit na yata niya ako. Itang, uling ako, may asawa kami mo naman, Brother Noel, At, may masyadong meging problema itang, mama ko ka. Kasi, kami nung karinya yung metong, karinya tutuking metong, makanta. So, pareho kami po apostolate, pareho kaming king charismatic, pareho kaming king good governance, pareho kami king prison ministry, makanta. Anya pineli at Chuya Cebu, manibayo ko kasi itang timominta ko king prison, kaya kayabe, kasi parati kaming miyabe. Pero nandun yung pakiramdaman da kayo. Kasakit na yata niya. Kung kasi daramdaman nila rin kaluguran mi na at mo itang ding asawa dedo pakayabe. Nakasakit ito, itang magpaalam ko. Kaya ba't itang umpisa na nitang kaya rin na nitang pilambanwa kung naning Sister Techi, Brother Mar, baka na kaya itang pamanumpisa nga ita. Pero, matutulak itang kwento ng Sister Techi. Tang feeling ko mo saglitang pangadin, Sister. Tang makabay tang aga nakakoy Santa Monica. Tang mga nanong penga di ng anak na po ang asawa na na anya minuna pin yung asawa na nga ang Santa Monica itang malampigan niya makanyan and then very worldly naman ni Saint San Agustin pero ala talagang imposible king prayer at nakong kasayang may karamdam na balang po may kasali na kayong compound balang po meto kayong subdivision ken so alang kayo mo homesick kasi usually mo homesick tampo tanti mo buka yung family pero lalo rin pengari mo aga na kamula pero makasaya na kayo hanggang hanggang kimpengari abe-abe kayo po kasaya ita Brother Mark baka nano mingdindam mitang panagkat tang magumpisa ketang kwento-kwento mo makikikwento ka rin ang kakilala o kaya manatad ka mo kang sister sige paborin mo anong pamangawan pero kapilan po itang dimdam na mo kaya binake niya May payal daw po kasi bali. Actually po, so kita sabihan ng sister wife. Malwat kung may kasala kayo. At yung pa po Pilipinas sa talaga naman pong hindi ko na mo po kaya wala mo confession. Kasi po, alingat po kay Pilipinas siya, umagobra ako Manila, iyan naman, mag-stay probinsya, kayong barrio yun. So, rin kayo po kening Pampanga? San Luis po, San Luis, Pampanga. San Luis. Opo, barrio na rin San Isidro. Nakala po rin Gibara ka rin. At yung Gibara po ka rin na kumpare ko lang po kalukuran. At hindi po may kahit ka rin Kapitan del Barrio, Gibara yan naman. Ito pong panahon na agobra ko pa Manila, huling malakitan ko, at medyo alakay tsura, huling mag-Manila ka, agyang ikamamisit ka ng babae po, sakayat yung muring pagkakataon na opo, ila mo rin mismo magparamdam na kanya. Tukso, malapit ng tukso, mga kay. Ayun yan, may nakapamigil at naaranasan ko ito, medyo may nako kahit ang bagay ito. Kanya, ikasalaw ay asawa. Mo kayo asawa, pati ka rin pamilya ko. Ito kaya nga kung gano'n, siyempre. At
kaya pa mag-join po kayong charismatic community, litak-litak, realize ko itang kasalanan ng mga gawang ita at pasalamat po muna kay Apong Ginoo at kay sister wife ko. Kaya nga ako sinukuan sino para pagbayo na ako kaya ka na akong maling gagawan, maling ugali kita. Uling biyaya lang nga pong ginawa po ang biyaya lang patawad sa rin ng kasalanan nga gawa ko. Siguro, man nasabing may patawaran na ako. Pero, yung asawa ko yung dapat makapagsabi nung at kung paano ba yung agawa ko, wala. Ko naman nasabing bayo na ako. Dapat ilang musga, ilang kitang mahal. Pati po, pasalamat po Arela. Kaya asawa ko lalo na. Sino ko hanggang ako. Kaya na ako apagbayo. Salamat po. Charismatic ang po kayo din. Amen. Yung po nga, kasantingan ka rin kaya katamo kayong charismatic. Magita mo pong tuto, kayong daralanan tamo. Alita mo po sa salikot ng namin mo, itang panahon na binakit na katamo ni nga pong ginuking kaya katamong sitwasyon. Kasi inlugod, mayayakit ya po, wali mo kaya tang maswelo tamo palagi eh. Inlugod mayayakit, wali mo po tang masalese tamo. Ing tunay lugod, mayayakit ya mumusbong ya putang agyutang ng tanggapan ng metong at metong na lumampu itang kay katamong pegdalanin at paging lugod talaga namang mimiral ya in blessing bala mo po at yung tamang pinindot to switch na kapilan ng enong matda. Kaya makanyan po yung daranasan ng blessing ni Brother Mar at Sister Techi na po. It's not gonna be easy. It was never easy. But in the end, pag ang Panginoon ang gumalaw, walang makapipigil na po. Ito po yung naka-inspire na yan. Amen. Amen. Kaya balam nakasakit ne. Nandin ating kung ikita post balam dimdam ne nitang mag-post itang kitang homily na we cry not only because we are hurt, but we cry because we are able to love. Kasi gagagata mo kasi we only allow those people whom we love to hurt us. Kaya kasi mong balayan na okay yan kay stranger ya at yung gewagya kami mga ka. Pero kaya rin Anita, humupa na itong emosyon, ala na. Pero potang kalugaran mahal sakit ka. Dahil kalalamitang sugat. Waling lulugod ka, makanita. Kaya ako po I honor you po kasi madalas, kaya eta mo makapagbayo. Kasi eta mo ay yamin na atin tamong kakulangan. Pero ako po itang a-admire ko na may maninyan. Pero binukla kaya kayong kwento at alwa mo kang sister, brother na para aminan mo itang papagkulang mo. Siguro patang mamarap tamo kingapong Ginoo at sasabihan tamo ito. Patang admitan mo na nung nanitang pamagkulang mo. Kapamanya tao at petawanan na nako. Kasi apinita, more than pakitang sorry, peka masakit dili itang aminan mo na nagkamali ka. Uling namo naman ning galing na binyan na ning pagkalub na ning ginugaya katamo. Nang kayo we have the tendency to justify. Kaya minsan bakit nakarakala even ding leaders kam? Kaya pisamban man o kaya gobyerno. Bakit nang kayo nang kayo tataliwas na la pero justify de. Uli na ning galing ang tao mo, justify tamo. Pero at the end of the day,
itang di ako parati ko sasabihan ka natang estudyante ko itang potang pisabihan ming conscience potang ituruki itang kening kakilub-kiluban mo aluway itang heartbeat aluway ang pulso pero ating keni potang ating kanggewang eus to there's some ating pintig kene ating pulso keng kilub ating magbit na i-remind na ka na, hey, what you are doing is not right. Pero nengay, we have the tendency to ignore kasi justify tayo. Ay, makanini mo naman, kayapin mo naman gawa ko ito. Kasi makanyaw, pwede na siguro. Ay, kayapin mo naman kinanwa akong makanini kasi manyawap na ako mang karingaliwa. Itang makanita. Pero, yako, I honor you po, lalo na yung brother, Sister Techi, itang ikit ke itang baka na itang kakabanan itang kayang kalbaryo na kamatachune kitang harvest time. Ikuha na itang finish line. And then brother naman, itang parang kayo po, bukla itang makanita na bebay sarili yo. Pinititang konkretong sasabihanan ng Ginoo na potang bababaming sarili mo kanita nakapapay ta sen, di ba? Jen? Amen. Balo niyo po ng listeners tamong yan, sobra la pong ma-inspire kayo. Kasi yung tunay pong inspirasyon, mayayakit ya potang talagang buklat itang pagdalanan mo, pero pagtagumpayan mo, pauli na ni nga pong Ginoo at pauli na nini. This is where God is being glorified. Para mo po balo yung Brother Mar, Sister Techi, 1,500 no po rin may view keng kaya katamong live session yan. At sigurado ko po, lalo na po kareng may asawa na mababiyasa na po kaya kayong kwento. Ala pong perfecto. Kahit nareta nga kakita mo po kang social media na palaging masaya, keng litrato, ko po maniwala na perfecto yung karelang pangyabe. Yung peka importante, yung maragula leksyon po Kenny, kapag ka-atsuye nga pong Ginoo, kami paboren. Datang at datang yung panahon nung namin tenam mo pangadiyan pong kasalpantayanan, pupulan at pupulan mo igit pakita nga saan mo. No eye has seen, no ear has heard what God has prepared for those who loved Him. Namin po yung scripture na po. So, ako po medyo bala mo, di taktubo rin sabihan. Kasi itong inspirasyon na bibigyan na pong Sister Itechi kay katamong po, Brother Mar, alang-along artificial or Alang edit, alang filter. edit, alang filter, kanya po yung nga pong ginong papapuriyan niya ngayon kaurasan na ini. Talaga naman. Ngayon po. Sigurado po ikayong makiramdam, nagkakatamong brothers and sisters, tayong pamilya, waling makapainawa tamo, king sana chuta mo, abe-abe tamo, king kanya-kanya tamong pamibale-bale, di nga luwa po siguro papainawa na la, di nga luwa naman, na makiramdam kaya katamo, sigurado po makarelate tamo And it is a fact that there is no perfect marriage, and there is no perfect family. At ikatamungan po potang chuta na ketang kwarto ating bagay na para kaya katamuya mo. Kaya nga there is a difference between what we do when people see us and when nobody sees us. So ingkay na mo nita itang maglakwan tamo na para kin mong pamilya at namang bagay na rin kaya sabi mo king karing kaya mo king community pero may discuss king pamilya. So aliwa-aliwa po pero sigurado ko na dakal po may inspire kaya kayo na makinandom kaya katamo at siguro po nung dyan di takla mo retang binanggitan pero ketang sakripisyong pigdalana ng Sister Techi at ketang makanano ng binukulat, Brother Mar Impuso na, sigurado po marakal mo naman may inspire kaya kayo at tandaan ng tamo po, the Lord will not put us into test above our able. So anong anti mo ikatamo tintang pagdalanan, nino mo ang alam pagdalanan. Kay fair naman nung ikayo, tingkayo, ako, wala ako. So ikatama po atintamo. Bakit? Because we are all God's favorites. So
minsan kaya pagdala ng tamo kasi potapasik na nga nakatamo. And I always believe na when something is removed o kaya God is taking away something from us, He is making spaces. At potang miglakoya, ala pang time na iya mag-replace. Amen. So many times God removes because He replaces. So abangan nyo lang po retang gana ating pagdalanan. Maging excited kayo po nung makananu yang galo ingapong ginukimbiyo nung makananyang ginalo. Kimbiya ng Brother Maram po ay Sister Tenchi. So, hindi na talang pa sa bayo, Jel, ne? Ilawin mo, pag-overtime tana po, karita pa mo pong kwento na, ne? Pag-upisa tamo pa mo po, pero magbalik tamo at mag-commercial tamo mo sagli, karayang mapina na pag-anakat, magbalik ka po yung kakatamong programang Metanoia, Metinuya. Pakamalang kung akaluguran lalo na ring katamo nga po at ring makatwa. Makisan metong tamo kang Papa Francisco, king kayang pami talaga, king metong akapagmasosyan, ang makaparikil para karing apo at makatwa. Ing World Day for Grandparents and the Elderly, ang makabili, king kapat at Domingo, ning bulan ning Hulyo, malapit king kapagmasosyan, ning kapigaganakan, kari San Joaquin at Santa Ana, ring apo ng Jesus. Kaniting banwa, kanyan July 28, Aldo Domingo. Kapamilatanan niting kapag masosyan, babaligdan tala, ring maya, paamano at kabyasnan na ring kaya katamong makatwa. Ring karelang siwala, kaya katamo maulagala, uling daralitda, ing kapurian king Diyos. At akakit tamo karela, ing ulagada ring kaya katamong pipumpunan, ating pamagbalikid, king kaya katamong milabas. Ganakan tamo mo naman kapamilatanan niting kapag masosyan, ing ketuan, metong yang kalam, at rin kaya katamo nga po, tatayran na katamo, manakit tamo, ing mga palyari, karing niyayaliwang panahon. At pasalamatan tala, kim pa maglipat da, karing maulagang karanasan, kimbiye, karing kayanakan. Bibili tamo, king pamanalangin dari San Joaquin at Santa Ana, ring apo ng Jesus, ring kaya katamong pakamalan, ang apo at makatwa. Pasibayo po, meto nga makabaldugan kapag masosyan ning World Day for Grandparents and the Elderly. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverend Father Marvin M. Sinlao, in the Rector ning Domus Pastorum, Balepari, King May Peace, Siyudad ning San Fernando, Pampanga, at kayantabe ning radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, TWBL 91.9, Bright FM, Mamya Puge, karing kaya katamong pakamala na apo at makatwa. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Jesus, oh Jesus.
programang Metanoia, Metinuya. Bayi tayo po isanduin kaya katamang sasabihan paboran yung basantala rin niya aliwang mensahe, daring kaya katamang texters, antimurin din kaya katamang Facebook live viewers at comments at dalawa pang greetings. So, Sister Jel, karakal makarandam kaya katamo, Eugene, Rito Malta, Carmela Mungcal Fernandez, Techi Molubnan, Sister Joseph Lodanco, Emmanuel Lopez, Gilbert Dizon, Sir Gilbert, Zenny Alvarez, Edgar Macapagal, Steven Valdez, Tugas, Marie Aubrey Basco, Robert Dingal, Jonathan Pineda, Jerome Fernando, Jose Pagyo, Jeanette Garcia, Roberto Mabala, Rich Lacmar, Vicky Salonga, Dela Roma, Annalyn Viana, Ronald Tildo, Tina Ruzol, at Ana Tanaka. Sister Jel, buri mo lambasan din kaya katamong comments. Ayun po, sabi na po nga Brother Robert Pineda Dungal, good evening po, God bless us all, amen. Sabi na po Sister Jean Rito Malta, glory to God and God bless you both, Brother Mar and Sister Techi. And sabi na po nga, Brother James, si Paul and James Pasamonte, Maya Pawaras po kayo. Brother James. Ayan, at hello po ka rin nga ganang makiramdam kaya katamo ding makiramdam radyo na tamo masyadong among monitor ne ding kaya katamong kakaluguran din pong kaluguran kong Holy Angel po King Saint Scholastica's Academy at ding kapatid tamo king Life Giver Community. At timurin po ne ating mapilan pong kapabaluan para kaya kayo karin pong bisang magpa-advertise ne po king kaya katamong radio station king 91.9. You may send your inquiries at asf.radio.marketing@gmail.com or contact 0949-609-5478. Dito pong bisang sumaup niya. Kaya naman pong bisang mag-donate para king kakatamong radyo. Aliwa mo po king programa tamo nung kim buong archdiocese na po kim buong radio station. Malyari nila pong ipadala king Gcash account number 0905-319-4871 ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Nung ating kayo pong online banking at bisa kayong kareng accounts na mo atin tamo duwang accounts BPI tsaka BDO accounts ring account names at numbers maka-flash la po kareng kaya katamong screen lalo na po retang maka Facebook at syempre pasalamatan tala retang regularly benefactor tala, sponsor tala at datong kaya katamong donors sa sasawp bang kanita po pituloy-tuloy tayo at maragulya pong saupiniking kaya katamong biyak sa pantayanan bang kanita pagpatuloy tayo po in kaya katamong evangelization through radio programming na po. So dito pong bisan sumaup kaya katamo, welcome tamo po. O ito, so Sister Jel, ne? Kaya ako talaga very striking niya ka na ako nandin itang nakatamong karakal, no mo kasimpleng magsalita ri Sister Techi, ne? Tsaka yung Brother Mar, ne? Pero retang ni-revealed, kaya, apin din itang tutong malilyari king di. Ganing kaya po tang eta naman sabihin na ningkay king galing tamo. Ningkay yung tendency filter tamo nga ni gana-gana. Ningkay tamong simpleng pamanako ne accountability etaya agawa. So itang mong pamag-amin mo kitang pamagkulang mo that's already that's your greatness ne. So ngayon yakburi ko lang po nandi Sister Techi at kay Brother Mar ne. Sabi naping Sister Angelica at suna kayo po Ken pota kasi usually kasi pota maka-abroad ka agadang sabyan ding maka-abroad ay double work Kenny kay triple work kami kay pinala na kami pintime pero what made you stay po kay ministry ampong nano ing naging papel na ning banal na spiritu kareng couple areni na decide kayo na ituloy-tuloy yung pamagsilbi. So, nano mo po yung gagawan nyo king
kaya kayong charismatic group, nanuin kaya kayong regular ministry. Share you po siguro ka rin makanandam kaya katamo. Makanita baluda mo rin, lalo na retang charismatic. Kaya kami pong routine para po kaya kami prayer meeting at kaya pong ABAC ang pombengi online prayer meeting ng Friends of the Bar International Intercessory Community, Charismatic, kaya po niya po. At ating pa pong yako po, may kabo ko po kaya nimpisan bam ni na baby community na baby prayer warriors. So ating niya po 8:45 p.m. So mag-open ko po kay Friends of the Bar. Nung ala po magpatugtog, ako. Tapos po, nung walang mag-lead, iya. Tapos po, ako makibat. Kaya ba't po kanita luwal ko, huling munta na ako po katang kanakong grupong malating prayer warriors na 16 kami po. Po kanita magbalik ko. At, nen po Online po yan, sister. Opo. Tapos po is nung Sabado ating kaya pong 1 to 3 p.m. online, kita naman pong Sisters Community Minat, ang kaya kaming regional Servants of the Holy Spirit Catholic Charismatic Community. 12 years na po ito na online. Tapos po, kay Batnanita, 5 p.m. Mikit-tikit na kaya man po kami. Ito nga lugar, uling ating kami pong house-to-house evangelization. Karem pong tao kayo ni na yatag niya yung Holy Family, mag-Bible sharing kami po, mag-Holy Rosary, mag-Gospel readings, at pagkatapos po kanita, joyful song, ating worship, a small opening prayer, na igagamitan ni mo po na, at magdala kami pong speaker na marakala magbay. Ito, malam mo po, madara naman yung pagal. Aldo Magobra. Pero Aldoldo sabihan. po ita. Gagawin niyo po, Aldoldo. Aldo Ito po, Lacura online prayer natin. meeting. Yes po. Wow. Tapos po, after na po nito, uling at na ako kendalan, ating prayer meeting, online, pag-rosary ko la po. Mag-rosary nga be ko. Ko po, naman po pisasabihan nini. Lately po, meging, malamiyag lang kami, ating kaming MU na CD ang taming pa mga di. Nigising kaya po, tunggalang kay Rosario, kay Lala mo lun, kakapami na lang. Mag-rosaryo kaya pong kanya-kanya, po ba, non-ministry, ya po mag-rosaryo. Punta po ating prayer meeting, ating po mag-rosary, punta kahit makapakiyabe ko, punta kahit poli ko, lulog ko, kahit magkanita, kendalan, kabandalan, kakauman nila po rin ang mystery. Kakauman nila, gagawin nila po, lalabis nila pa po, uling, alakain sa sayang na panahon, na may kaumuan, itang kulang, bayang lubing kalaban. Kaya ba't na po nito, ito pong, before na po nito, makasimba ko po, Aldoldon Kaya ba't magpunita ko to, ako pa mangan, nag-adoration ko, lugo, may itong pisamban. Nakanyaman yung biye, ay hindi na, tiro na ning Ginoo, tiro na ning banal na espiritu, na may ngantabe, ginabe, may tulaking puso mi, nung makananong maglingkod, na emo bibilangan, na emo pagkalungkutan na sasawa na akong mga emi po. Then asan itang bagay nga ita lately at singkarakal kaya pa po Mr. Nini. Teko po manyambot kaya. Kaya po lagi sana. Kaya ita po yung gawa na ning Ginoo, kaya kami, kay BME at maliban pa po kay kinuwentumi na sabi natin na nung patawad, pa po, may inyad patawad, patawaran ko niya. Mga sakit, may hindalan, pero pawulin ng Espiritong Banal. Nung nakaluguran, tapatan neng mas malugod. Nung tapat, tapatan neng mas tapat ka. Nung biyasang tunay na magkasakit kaya, tapatan neng pangadi. Puro pangadi. Sabi ko, makanyang ko po kasi makapagsalita ng Espiritong Banal niya po. Kung yan baba na ako. Kubalo yung dasang ko. Kubalo yung lakong ko. Pero ikaw, bala ka na ako. Sabi mo ka na ako, pabore. Lalo mo pabore, may ka na akong kaluguran. Anya hindi, nito, gamitan mo ko. Ibi, keka.
Wala kang lakong para na ako, uling kaya ka nga nini. Pero pambala ka na ako. Smooth po yung Hindi naman po dadaan. talaga. Smooth yung dadal. At saka ako po masaya kami ni. Tingkaya po nga po tayo na maganda kang anak. Nila po mi papate. Yung kalugod la. Bala mo po barkada la. Pati po rin manuyang po. Grupo-grupo. At nila po masanti So, ngayon. makobra na lang po, ring anak yung kanyan. Ating, opo, ita pong bunso miya ng abe, mi balang baleke, ni kaya nga na mabale, luya po laman. Kami, Wow. itang bunso mi, dahil yung anak ko, at ilang na nakatunggal, tameto, dahil po na. Ano ka gana, ay, kaya ka problema ka rin. Ano na naman niya, maging masaya, sabi ko pen. Amen. Pagsetting lang nga. Galing na. Ay, Jem, walang wika, Jel. Talagang pamamupol na, ne. Yako po utang kumo, ne. Kasi do po, ministry, ne. Kini po, kim Pilipinas, gagawa mo yan. Pero, ako tang kumo po, ne. Although, sabi yo kasi, di pamilyano rin anak yun, ne. Pero, kayo po advong brother, magobra kayo pa po kanyan o talagang full-time kayo po king service? Gobra mo po dito, pero po, ingabi ako po, yan po makibad para kitang kaya, pero yan po magobra ko dito na mo po kasi hinak po magsibing magobrang pati nga po, muli makaedad na, tsaka may ka-problema yatin po yung kanakong tud. Pero, bibigay lang yung ginoon na lami. Tamburin ka na nahapangan. Tamburin, bibigay abin. Ayos po. Sobrang ayos. Yan naman po yung magsabi kitang kaya. Sabi mo na, Jo. Sabi na lang po, Ano po gagawin nyo? Bali magobra kayo pa po, brother. Ako po, malibat po, nindata po kayo nila, ako man may gobre. Kasi din ko kayo ni, talagang makidad na ako, 56 na ako niyang years po kayo ni. Yan po, 73 na ako. Oh. Pero, So at kanya least na kung edad yun. 73 na ako. Anak kaya pong mapulong bano ka na ako. Oh. So, Pero, pa kayo at po rin yung- pong habulin chicks na pa. Ating ko pong pension Pilipinas, SS, no? Opo. Dita. Dita, no? Biyaya. At least pag may people atin mo rin. Amen. Lalo na nung maluwat kang mumuli. Ngayon, 6 na taon na akong di umuwi, nasa bank book ko yung lahat ng pension ko, tsaka mga bonus sa pension, gano'n. May Tsaka pag-uwi, meron din. Amen. meron din. Tsaka itang kain, itang ay afford muna na magalat na kamon dito kim pamagobra. Burin sabihan, itang kanawan, itang binyeda na yung ginon, po. So, itang, akong, imaginean kay itang, at so kayo alawang bansa, pero, ding anak yu, elabi-abi bale, siping-siping lang bale, pero yung sabihin, atin langan, atin lang kanya-kanyang bale, kay ba't itang pati pengari yu. So, nakamahomesick kasi, itapin, sabi ko, bala mo, may kasali kayo pong metong subdivision, metong street So, para Metong mula labutan. grasitan, Oh, Jel, ika, makanyin mo naman itang melyari yung pamilya mo, di ba? Pero, naman sagli, itang delanan mo, para ika miras ka kay makanya na kabilyan. Kadagol kong inspirasyon, kaya kami nga na may karamdam king kaya kayong kwento. Jali, kanano yung takeaway mo yan, Ay, maragol ko po takeaway. Balo yung po, ngayon ko po realize yung dahilan nung bakit kaya pa-invite na lang Lordy, Brother Marampoy, Sister Techi. Malibat po nun din kayong kanakong pakiramdam ka rin kaya hata mong mag-play kaning 2000 na lapudang mag-play na kaning episode ay ni. Masikan ko po pakiramdam na ating niyasawa ngayon may kapatawaran, pauli na ning sharing ng Brother Mark and Sister Techi. Ating malayaling masanting. At kayong karelang kwento, ang garagumpeg kasakitan da. Ating bunga.
emo po king karelang pamilya, nunay pati kareng makaramdam. At realize da puran tao ngayon na alita mo po anapin keng termino tamo keng kapampangan. Eta alila pala plastic din, charismatic. Tutu in karelang pegdalanan. Amen. At pauli na nini. At aliya perfect in biyado. At iya po perfect in biyado. Pero, pag-achieve nga pong Ginoo, magiyang perfecto in biyado. Perfectly imperfect. Natin po. Ikit ko pong lugod. Ala ko pong makain green sabyan. Actually, isipan ko po sana natin part 2. Kaya brother Maram po yung sister Tessie. So, dito part 2, Chula Pilipinas, ne? Opo. Ay, tatapo kayo Pilipinas. Studio. Welcome kayo po pag-guest kay nga studio. Opo. Kami tiya po Sister Wengang po Brother Noel. Bala mo po kayo. Grabe mo naman po yung sipaga ng Sister Wengang po Brother Noel Alangali. At akit yo po karingang pag sinabi pong charismatic, may itong lapuran may asawa nga rin ni Keng litrato na ng charismatic kay kaming probinsya. No po, at masalamat tamo po kay nga pong ginuking grasya na kayo. Dakal pong salamat kay pamamuklat. Salamat po at welcome kayo po. Sana po itong mamanuli kayo. Sana abi-abi tamo kayong studio. Pero, syempre, ikami pangarapan mo rin po. Pwede mo naman na ikami naman yung magbisita ba na kita kayo na. So excited ko po kanita. So, ngayon po ka rin kaya katamang makiramdam. Balo ko po, sabi nating Jel, pwede nga timiyang asawa Ken, ating pamilya, na balo ko ating pagdalanan, ne? Naman po, lingid na, gana-gana kaya katamo, ating tamong pagdalanan Kembe. So, detangan pong ganang daralata mo, financial yaman, ating masakit, ating marital problem, ating broken niya, ikakatamong pamilya, abi-abi tamo po. Sana po makapaninton kayo any oras sa ini na dyan kayo mo pong sulok at manihimik tamo at mga di at kalupan ng gawa ng Sister Techi alang imposible. Po ang ating kabamangailangan, idalan mo muking lugod ang poking mga di. At any pong oras sa ini, brothers and sisters, we will be led by Sister Techi para panalangin na katamo, lalong-lalo na karing kaya katamo kasakitan at ganaganang pamangailangan. Nagalog ko po. Mga kapatid, ilagay po natin ang ating presensya sa Panginoon, saan man po tayo naroon ngayon. Ang Panginoon ay nasa ating kalagitnaan, Matthew 18:20. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, papuri at pasasalamat ang muli naming inihahandog sa iyo. Tunay nga po na narito kami ngayon dahil kami tinawag mo. Kami, Panginoon, ay narito, dinadaluyan ng banal na Espiritu sa pamamagitan ng pagtawag mo sa aming mga pangalan. Narito kami upang muling ibigay sapagkat kami tinawag mo, tinipon mo, ginabayan mo at binigyan mo ng pag-asa ang bawat isa na ang katotohanan kapag ang banal na Espiritu ang kikilos, hindi kami makatatanggi. At tunay nga po, Panginoon, napakabuti mo sapagkat ang pagkakataong ito ay inyong binigay. Napili kami mag-asawa na maging testimony sa aming buhay. Buhay na napakahirap, pero kung wala kayo, wala kaming magagawa. At nagpapasalamat din po kami sa kaligayahang ipinagkaloob mo sa amin, sa patuloy na pagbabasbas mo sa amin, sa mga biyaya, sapagkat ikaw ang nagsabi na anumang bagay ay pagkakaloob mo, anumang oras na tawagin ka, ikaw ay tutugon. Pero ang lahat ng bagay ay hindi mo maibibigay. Ang sabi nga po, isa lamang po ang tunay na makapagpapalambot sa iyong puso. Ang tawagin ka sa pangalang Jesus, ang aming pagsisisi, ang aming paglalapit, ang tunay na makapagbibigay sa amin ng kaaliwalasan sa aming buhay, kapayapaan ng aming puso at ng aming mga damdamin. Lord God, narito kami. Ang mga mata mo ay laging nakatuon sa amin.
Hindi mo kami pinababayaan dahil sinabi mong kami ang iyong bayan. Naniniwala po kami na ang kagalingang anumang nararamdaman namin at hinihiling sa mga sandaling ito, physically, emotionally, financially, and most especially spiritually, Lord God. Basbasan mo ang bawat isa, ang mag-asawahan na hindi nagpapatawaran, ang tunay na magbibigay liwanag, magbigay lamang sila, ipagkaloob lamang ang tunay na pagpapatawad at humingi ng kapatawaran ang siyang makapagbibigay ng kaligayahang walang hanggan. Ano mang material sa aming kapaligiran ay walang halaga kung walang pagmamahalan ang bawat isa. At naniniwala kami, Panginoon, sa oras na ito at sa mga susunod na sandali, ang pagpapala mo ay muli mong ibubuhos kasama ng aming sambahayan. Tumatagos ngayon sa bubong ng aming kabahayan ang biyaya na ipagkakalob mo sa amin, at naniniwala kami sa paghiwalay namin ngayon, hawak na namin ang bandera ng tagumpay, ang kaligayahan ng bawat isa at ang kahilingang iyong tutugunan. Naniniwala kami ang liwanag na nagbibigay, na nagmumula sa iyo, lalong-lalo na sa Espiritong Banal, ang siyang magbibigay sa amin ng aliw, tagapayo upang kami hindi maliligaw. Maraming salamat, Panginoon, at kami ginamit mo muli. Maraming salamat at muli mo kaming tinawag, at umaasa po kami na patuloy mo kaming gagamitin, patuloy kaming magpapagamit ng may katapatan, ng may kalinisan ng puso at tunay na pananampalataya sa inyong banal na santatlo. At ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa natatanging pangalan mo na naghahari noon, ngayon at magpakailanman. Kasama ng banal na Espiritu at ang aming inang si Maria. Amen at amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Amen. And ako, my dear brothers and sisters, we can now declare blessings, healings, and miracles. At ito po, Sister Techi at Brother Mark, you are a blessing to us. Ening kabengan na ini, dakal kayo po ay inspired, dakala salamat po. Karingi gana-gana abalumi, bakalan mila mo naman, ako mo naman bilang talasawa at di pamilya, bakalan ko lang mo naman po detang kaya kayong pepa dinake kaya kami dakala pangadi, dakala lugod ne nung namin pamangailangan tapatan ming higit pa. Yeah po. So dakala salamat po si Sir Jeff. Dakal pong salamat. Paalam tanan Amen. Salamat po, Brother Mar, Sister Techi. Dakala salamat. Sobrang maka-inspire po. Kasimple na po ng kwentuhan tamo, pero empower na po nga pong Ginoo. Talagang it's all over the place right now. It's just all over the place. At salamat po, Sister Weng Sibal, kayong dedikasyon at lugod niyo po kayong ministry. Salamat po. Sana mabless kayo pa po lalo. Brother Marian, Sister Techi, salamat po. Salamat po. Takal pong salamat kayo. Takal pong salamat. Salamat po, Sister Weng. Salamat po, Sister Angelica. Salamat po, Brother Mars, Sister Techi, at excited ko po na akit kayong personal. Kenny man, o kaya kayong lugar niya po. So, salamat po. Amen. Karingi ganaganang may kirandam kaya katamo, our viewers and our listeners. At yung kaya katamo, syempre yung sa South kaya katamo, yung panimunanan yung kaya katamong pari, Father Pep, king kaya katamong radio station, king Bright FM, DWBL 91.9, at syempre Kevin, yung kaya katamong sa South King technical, ne, na balok may kasaka iyayani, pero asadsad na katamo, dakala salamat po. So, kambera po rin bibilog king DSC CCRP ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Hindi po yung kaya katamong programang Metanoia, Metinuya,